it is a violation of the law, and if you do not enforce the law, there is a dereliction of duty, which is punishable under the revised penal code. Ka-JM, ayan po sa mga hindi po updated sa mga nangyayari sa ating bansa. Ayan guys, panoorin nyo po ang videong ito. At kagabi po ay nagkaroon ng press briefing si Pangulong Duterte kaugnay sa mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Kanyang tinalakay ang mga pangunahing issue katulad ng COVID at ang issue ng China at ng Pilipinas. Para po sa mga update, ayan guys, panoorin nyo po ang videong ito. Kayo sumunod ng batas. You know, this is not only a medical issue. It is now of national interest and maybe the survival of the Filipinos. I would like to be somebody governing, but not really unnecessarily going to the extreme. But apparently, not all, but there are a lot of you out there violating and repeatedly violating the laws. So mamili kayo. Mangyayari dito pag you keep on violating the law. Alam ko, the ultimate blame is always government. Whether we are in the right or in the wrong, gobyerno talaga yan. Because government, walang iba eh. Yeah, kaya despite of the fact that may ayuda tayo and we distributed billions, well, wala pa rin ang, it is not even does not even deserve a comment. So natutulungan. There are billions and money was given at 4,000 and 1,000 per individual. Pero kung makakaya pa, kung hanggang kaya lang, ganito, ayaw ninyong sumunod, well, I have to. Itong pagka-presidente ko dito, nandito ako, isang linya is itong pagka-chief executive ko. Under me, except the constitutional bodies, Congress at the Supreme Court, COA, itong human rights. Pero lahat, pero yung sinasabi ko, dito under kayo sa akin. That is under the chief executive powers. Dito sa kabila isang linya, ang aking pagka-commander-in-chief of the Armed Forces of the Philippines. At saka yung police, well, under na, noon, but still, the police gets the order from the mayor. Ngayon, nakita ko, violation dito, violation doon. Sakit dito, sakit doon. Anak ka ng, wala tayong pera. Do not ever think that we can accommodate you just any time. If you look on TV and sa mga news, hindi nga makapasok, naghihintay lang sa mga kotse. Naghihintay lang dyan sa labas hanggang mabigyan sila ng kama. No. Ang kama, depende yan sa mabakante. Kung marami ang mamatay lahat, maraming kama kung gusto ninyo. If we are one of those candidates na alam ko hindi lahat. I mean, hindi naman talaga lahat may gusto eh. Maraming ayaw ng baka-COVID na matay. Ngayon, wala na tayong itong
mga ayaw maniwala, ayaw sumunod, despite the fact that they are well aware of the attendant consequences, grave ones, patuloy pa rin ang yan. There is a national emergency, a national health emergency. With that comes also the power of the state to control whatever there is to control, whether it's a pandemic, epidemic, or whatever, medical. Police power can be exercised to control crime, to promote public interest, to promote public health. Yan. Kasali yan sa power ng President. Ngayon, ako tumitingin lang at a distance. As I would not really want to be so strict about it because it is technically not a crime at all. Ang problema, naging krimen lang yan dahil kung ayaw mong maniwala, para kang, I know if the word spreader, nag-i-spray ka ng sakit. So we have to protect other people from not getting sick. So we have to impose rules. Now, the rules are there and you do not follow. Well, let me tell you. Under the police power of the state, ang mayor, ang barangay captain, because they are persons of authority, they are the ones who should be responsible for the enforcement of the law. Ang guidance binibigay lang sa police because the supervision belongs to the mayor. Ang barangay captain is also a person in authority, like a teacher is a person in authority. Kaya pag lumaban ka, nasaktan mo yung mga tao na yan, it is direct or indirect assault in addition to the crime that you commit. Ganon yan. So, ang gawin ko ganito, I will hold responsible under the law. May batas eh. Maraming batas. There are about 5 provisions in the different statutes na ang barangay captain, siya yung mag-enforce sa law. At kung hindi, yung mayor or concurrently, the mayor and the barangay captain are responsible for the enforcement of the law, especially if it is a penal law, yung may corresponding priso. Ngayon, ang gawin ko ganito, I will hold responsible this kind of events happening in their places. It is a violation of the law, and if you do not enforce the law, there is a dereliction of duty, which is punishable under the revised penal code. So the DILG can proceed against you for not doing your duty as mayor o si barangay captain, but not so much about the mayor. Nandyan lang yan kasi nandyan yung liability. Itong mga barangay captain ang problema. Kasi maliit ang barangay, do not give me that shit about hindi mo alam. So, the local government will go after you administratively and criminally. Pag may nangyari pang pistahan
o sayawan dyan, ang tawagin ng DILG ang mayor pati ang barangay captain. And then, he will proceed to enforce the law. Since he is my alter ego, dito nga sa linyan sinabi ko, DILG nandito eh. It's a civilian department. And he can exercise that power. So, siya na. Kasi itong war power dito sa, hindi masyado, ang military, pang NPA ko lang yan. Mga kababayan ko, naghihingi lang ako sa inyo ng paumanhin. I'm sorry that I have to impose a longer itong modified, enhanced community kasi kailangan nag-spike, may spike ang tumaas yung infections at yung hospital natin puno. Kaya nga sana wang inyong dagdagan, sabi ko na nga, ulitin ko, for those people who do not really care, nari care about whether getting infected or not. I can understand paano yung utak niyo tumakbo. But the problem is madadali lahat. So, hindi ko na makuha sa yung sabi ko na magandang usapan, daan ko na lang talaga sa batas. Actually, batas. We enforce the law. Ngayon, alam ko na galit kayo. Magalit na lang kayo sa akin kasi wala man talaga akong magawa. Ang virus na yan, lumilipad yan sa hangin. Kung kausap mo yung may virus, na mavirus ka rin. Yan ang problema dyan sa COVID-19 virus. So, sumunod na lang muna kayo, total para man ito sa lahat. I would be the last, ako yung pinakahuling tao na mag-istorbo sa buhay ninyo. Sabi ko nga, I want the people to be comfortable. So, sometimes you have to interdict or intervene because it is of national interest. But, ibig sabihin, para sa for the good of all. So, ano yan tawag na so, yung health hazard. So, dito tayo na nasabi ko na sa inyo yung rason, yung 2 weeks baka hindi nyo narinig. Hindi ko nga rin nakuha kanina eh. I know that it was but it was just a recommendation. I am affirming the recommendation of Secretary Duque. Siya yung may alam niya. Siya yung doktor. Abogado lang kami dito, karamihan. So, sumunod na lang tayo sa lahat para at tignan ko kung anong magagawa ko sa paghihirap ng tao. How we can mitigate. Kung bright kayo, sa tao. bakit nawala ang West Philippine Sea sa atin? Panahon ninyo yun eh. Panahon ninyo na talagang nandiyan kayo sa pwesto. Kung bright kayo, bakit nawala ang ngayon na ng China ang China na ang naghahawak doon. Ako na yung nilulus-lus ninyo na magawa ng paraan. Alam mo ang kabuuan ng they just don't know how. Paper, China,
what more could be a more binding order or an international pressure? Di yung tribunal, wala na makatalo sa atin doon. Nobody in the United Nations will go to war for us. Ang ating for China, tapos na yon na may decision na ayaw nilang sumunod. Tayo naman, we have the decision but we are at a loss of how to get back physically the West Philippine Sea. Yan ang problema. Ang ano ko lang dito sa mga bright boy, hindi yun yung panahon na sabi ko, may barko tayo dyan sa, I think it was in Panatagsol po, Scarborough. Tapos, pumunta rin yung Chinese Coast Guard. Nagkaroon ng standoff. Kasi pinapaalis natin sila. Ngayon na medyo nagkagulo, takot ang mundo na magkaupakan. Itong Amerika, nasabi nila na didipinsahan nila tayo, bakit hindi sila pumunta doon? At sinabi nila sa Pilipinas man to. Kaya kami pati gumagamit nitong mga tubig na ito. Kayo ang umalis. Bakit hindi nagpadala? Bakit hindi nila tinawag ang 7th Fleet magpunta doon sa... Sila, ang tuloy, they claim that they were responsible for the breaking of the impasse. Kasi nakatutok eh. Yan ang it's a questionable question. Some say na hindi totoo yan na it was America. But yan ang tanong ko. Bakit noon kailangan na natin ng Amerikano? Bakit walang barko ng Amerikano pumunta doon para tumulong sa ating Coast Guard? Second, kung nagdating man doon sa panahon na it's a legal tussle between the countries, bakit natalo tayo? Anong ginawa ninyo? Huwag yung arbitrary ruling. Atin man talaga yung, hindi naman kailangan yan. Anong ginawa ninyong nasa gobyerno? Ikaw, Albert, ikaw yung nagsabi sa Navy, umatras kayo because of the Americans or you were afraid. Sa Bisaya yan, nagkakag eh. Nawalaan ka ng bayag dyan. Sana, sinabi mo, we will stand our ground. We will not retreat. We will not get out of the West Philippine Sea because it's ours. And we are calling, or at least an offer from the United States to send a flotilla of ships to para to back us up. Yan, simple yan. Huwag na tayo yung mga papel-papel ni Carpio. Walang kwenta yan. Pumasok ka sa politika. Mabuti para matikman mo. Pumasok ka dyan eh. Ngayon, nasa politika ka. Anong nangyari? Nasa Supreme Court man kayo noon. Bakit hindi ninyo sinabihan si Pinoy maggawa nito, gawa doon? Instead, nag-retreat kayo. Ang anaabutan ko, talo na tayo, ang China, kumasa na ng husto. Na kanila talaga. Kaya, I have a choice of going to war, mamamatay tayong lahat kasi wala talaga tayong armas na, or I will just send my soldiers to hell, which I will never do. Hindi ko ipalaban yung mga sundalo ko. Kinanglan ko may laban, manalo tayo.
Ako sabihin ko sa China, China, we can always call the Americans. But in so many instances, puro salita lang that we stand by you. That would have been the moment to show to the world that they were with us by sending their superior ships. Bakit hindi nila ginawa? Yan ang tapos sabihin na, we will stand by you. Kaya, kung nagkaupakan doon, nandoon kayo. Wala, Pilipino, yung Coast Guard ko lang, ay anak ng waiting. Hindi ko ipasubo yung gago ako kung yun ang storya dyan. Remember na pagdating ko sa opisina sa pagka-presidente, yung China Sea, nandoon na talaga sa China. Kasi umatras tayo. Hindi tayo kumasa. Sino ang presidente noon? Ngayon, ako, kung sabihin ka tingnan natin. Tingnan natin. May mga ano man tayo. May mga, di ba may mga barko tayo din? Pero Mr. President. Oh. Ayun. Mayroon tayong dalawang barko. Subukan nila pa. Sabihin ko sa China, we do not want trouble. We do not want war. Pero kung sabihin mo na paalisin mo lang na ngayon, ano mangyari niyan kung magkagira? Sigurado. Sinong ipadala ko? Si Carpio, pati si putang ina, sila yung nag-umpisa. Sila mauna. Tapos sabi ko, this would really be a test. I've read that China said na umalis kayo. Sabihin ko ngayon, huwag kayong umalis. Period. Kasi huda kung tulungan tayo ng Amerika, hindi. Huwag na tayong umasa sa kanila. Hindi yan kakasa sa atin. In nuclear war, nasasabog itong mundo, kakasa ang Amerika. Tayo, kakasahan tayo. Kaya ako, sabi ko, I'm stating it for the record, we do not want war with China. China is a good friend. Mayroon tayong utang na loob na marami, pati yung bakuna natin. So China, let it be known, is a good friend and we do not want trouble with them, especially a war. But there are things which are not really subject to a compromise. Kagaya ng ginawa mag-atras-atras. Mahirap po yan. Sana they will understand. But I have the interest of my country also to protect. It might not really be a might, an armed might, but it is really a claim of sovereignty, which I cannot. Yan, nandyan na yun. Yan na, example. Sige. Tignan natin anong gawain natin o anong ginawa nila. Now, let us compare. It is evolving. Na nangyayari pa. It is evolving. Now, let us see what happens. Ako, kung paalisin tayo ng ganun lang, umalis kayo. Huwag kayong umalis. Bakit kayo umalis dyan? Atin yan eh. So, China must understand that if need be, we will, I don't know what will happen next. But tapos naman tayo sa legal, tapos naman tayo sa ano, nandito naman ito si Carpio na, ikaw Carpio,
maligo na kayo doon kayong dalaw ni Albert sa beach doon sa Palawan harap ng spot day. Tignan, ito panahon na. Ito na yun. Ito na yun. Ito na yung hinahanap natin. May gawin ako. Siguro, mga kababayan ko, medyo emotional ako konti. Pero alam mo na, it's national pride. So, maraming salamat sa pagkinig ninyo.